bunso po ako sa aming magkakapatid. 4 po kami. Yung mother ko po, namulat na po ako na teacher na po siya. Tapos yung father ko naman po ay government employee po. Bagamat strict po sila, damang-dama naman po namin yung talagang pagmamahal po nila sa amin. Isa po sa mga nasabi po ng father ko, hindi po nila inaasam na magkaroon ng mga material na bagay para sa sarili po nila. Hindi din po nila inasam na maging mayaman. Para sa kanila po, investment po nila kaming mga anak nila. Kaya lahat po ng suporta, lahat po ng kaya nilang ibibigay po nila para po sa amin. Naging achiever na rin po talaga ako sa school o kaya sa iba't iba pa po mga extracurricular activities. Nung elementary po tayo, graduate po tayo ng first honorable mention. Tapos nung high school po, naging valedictorian po tayo. Ginawa ko rin po yun para maging proud din po yung parents ko po sa akin. Bilang part din po ng pagpapalaki sa amin, yun po yung pagiging makadiyos. Lumaki po ako sa Katoliko. Ayun po, every Sunday po, religiously, pumupunta po kami sa church. Tapos kapag may activities sa simbahan, hanggang sa nung lumaki na naging miyembro po nung tinatawag na Knights and Angels of the Altar, yung tinatawag pong sakristan. Sila po yung nagiging katulong po ng pare sa pag-officiate po ng simba. Yun po yung sa tingin ko noon na tama. Kasi bukod po sa parang nagsisimba, meron din po akong gampanin sa simbahan. Kaya para sa akin po noon, nagagawa ko yung naituro po sa amin ng mga magulang namin na pagiging makadiyos. So, nag-start po ng third year high school. Doon po ay naging mas busy na din po ako sa mga gampanin sa paaralan. Plinano ko po na maging president po ng student council po namin. So, sa proseso po ng pagpaplano, doon ko po nakilala si kapatid na Aljo Campos, na isa pong miyembro ng Iglesia ni Cristo. At noong mga panahon pong iyon, doon na rin po ako nasimulan na maimbitahan po sa mga pamamahayag sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bagamat noon po talagang hindi ko po gusto, talagang labag pa sa kalooban ko kasi meron na po akong relihiyon ng mga panahong iyon at alam kong tama naman po yung ginagawa ko ng mga panahong iyon. Pero dahil naging kaibigan na rin po, napalapit na po sa kanila, nakakahiyang tumanggi, pumupunta po ako sa mga pamamahayag. Ang kaalja po pala noon ay lulusong po sa pagka-ministro. Kaya pinaliwanag niya po sa akin bilang nag-akay po sa akin na di na kita masasamahan. Kaya napaisip din po ako na hala, hindi na pala ako makakadalo. Kaya yun po pala yung naging paraan para magkaroon ako ng kaisipan na alamin ko pa nga kung ano yung mga tungkol sa iglesia. Kaya nag-search po ako sa internet ng mga tungkol sa iglesia. Marami po akong nabasa na nagkaroon po ako ng maraming katanungan sa sarili ko. Isa po talaga sa nakapagtakaw ng pansin sa akin ay yung nabasa ko po yung tungkol sa Inquisition nga po. Mga kinikilala pala sa Iglesia Katolika noong mga panahong iyon. Sila pala yung mga nag-uutos ng mga karumaldubal na mga pangyayari pagpaparusa dun sa mga kaawa-awa na mga tao po. Nung Katoliko po ako, hindi ko po nalaman yung mga bagay na yun po. Kahit dumaan po ako sa mga seminar, bilang isang nagsasakristan, hindi po nabanggit sa akin yung mga yon. Bukod din sa mga nabasa ko sa Inquisition, parang nakita ko rin yung hinahanap kong disiplina sa loob po ng iglesia. Nagpasya po ako na magsuri na sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hindi ko po alam kung paano po ako magpapaalam sa mga magulang ko. Kasi hindi ko po sila kayang harapin, tapos sasabihin ko, magpapadoktrina po ako sa iglesia. Parang sa akin po, hindi po ganun kalakas yung loob ko na harapin sila na ganun.
Kaya ang naging paraan ko po, gumawa po ako ng sulat sa yellow paper po. Pinaliwanag ko po doon kung bakit ako nagpasya, kung ano yung mga nabasa ko, kung ano yung mga gusto kong matanong. At sinabi ko rin po sa kanila na magsusuri lang ako, hindi po ako aanib sa iglesia. Nung panahong binigay ko po sa kanila yung sulat ko, tumakbo na po ako palayo kasi hindi ko po alam. Parang naiiyak din po yung damdamin ko nun. Hindi ko po alam kung ano yung magiging reaction nila. Bigla po akong tinawag. Sabi po, halika dito. Basahin mo to sa harap namin. Umiiyak talaga po ako nung binabasa ko yung sulat ko kasi gustong-gusto ko po talagang magsuri eh. Nung natapos ko na pong basahin yung sulat, parang part po sa akin, gumaan yung loob ko kasi nailabas ko na. Laking gulat ko po talaga nung natapos ko na yung sulat. Kinausap po nila ako na kapag ka itinuloy mo yan, parang kaya ka namin isakripisyo, gano'n. Talagang bagong bagay na hindi nagtugma yung kagustuhan nila sa kagustuhan ko. Pero hindi ko rin po naintindihan yung sarili ko kung bakit ganun kalakas yung kutob ko na nasa tama po yung gagawin ko. Kaya kahit sobrang sakit po sa akin na magdesisyon na ipagpatuloy po yan kahit labag sa kagustuhan ng mga magulang ko, alam ko po talaga sa sarili ko na hindi naman po ako mapapasama. Aalamin ko lang kung ano yung mga dapat kong malaman para matahimik din po yung nararamdaman ko. Ganun po. Ang sabi ng Biblia, hindi anya espiritu ng karuwagan ang ibinigay sa atin. Ang sabi sa atin ng mga apostol, ang nais ng ating Panginoong Diyos, paglingkuran natin siya ng may ano raw? Katapangan. Kaya ang sabi sa atin ng ating Panginoong Kristo, magpakatapang tayo, magpakatotoo tayo, nakakasagupa kayo ng iba't ibang uri ng mga suliranin sa buhay na ito, may kinakailangan magala kayo, sapagkat tapos na ang kwento. Talo na natin ang ating kaaway, mga kapatid. Wala nang dahilan para tayo ay maging duwag, sapagkat tapos na ang laban. Ang kailangan lang sa atin para tayo makarating sa hangganan, magpakatapang tayo sa atin pong pagkaiglesia ni Kristo. Kaya kung meron tayong dapat katakutan, yung mapahamak tayo sa araw ng paghuhukom. Pero para hindi tayo makarating doon na tayong mapapahamak sa araw na yon, ano kinakailangan sa atin, mga kapatid? Katapangan. Noon pa man po, kapag meron akong gustong malaman, gusto ko may evidence, gusto ko may source. Kaya nung nakita ko po na ganun po yung pagdodoktrina at pagtuturo sa mga panahon ng pagsamba, galing sa Biblia, tapos hindi ipapaliwanag sa sariling pangunawa, ay talagang nalaman ko po na ito na talaga yung hinahanap ko po na katotohanan. Buo na po yung naging pasya ko na ipagpapatuloy ko na po yung pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Bagamat sa akin pong sarili lang, ay mahirap po talaga sa akin na magpasya na magpatuloy na sa pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pero isang aral po na natutunan ko din sa mga panahon ng doktrina ay yung aral na itinuro na dapat ang pagmamahal mo sa Diyos, higit pa sa pagmamahal mo sa mga magulang mo, dapat higit pa sa pagmamahal mo sa mga anak mo o kahit sa kanino pang kapwa mo. Alam ng Diyos kung ano nakapubuti. Kung gaano mo kamahal yung mga magulang mo, alam niya yon. Kaya para sa akin po, nagtiwala po ako na ipagpapauna ko po yung pagsunod. Ipagpapauna ko po kung ano talaga yung kalooban ng Diyos. Kasi hindi naman po niya pababayaan yung mga magulang ko. Kahit magalit sa akin, kahit iwan ako ng lahat. Basta hindi po ako iwan ng Diyos. Kapag nanalangin naman po ako para sa mga magulang ko.
sasagutin naman po niya yun. Basta patuloy lang ako sa pagsunod po sa Kanya. Hindi mahirap na tayo ay magkaroon ng katapangan. Kasi kanino manggagaling ang katapangan? Sa Diyos. Nakita ba niyo ang katangian ng lingkod ng Diyos na ipagsasanggalang niya? Mahahayag sa Kanya yung kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos. Anong ginagawa niya, mga kapatid? Sumasamba. Oo. Doon, manggagaling ang katapangan. Pagka tayo laging nasa pagsamba. At pagka tayo sumasamba, ano ginagawa natin? Hinihingi natin ito kanino? Sa Diyos. Kaya bakit tayo mawawalan ng pag-asa? Bakit tayo maduduwag? Bakit hindi magiging matapang ang bawat isa sa atin? Gagawin ng Diyos yung kanyang pangako. Ang kailangan lang sa atin, manalig. Gawin natin yung ipinagagawa sa atin. Taglayin yung katapangang nagmumula sa Kanya para ang lahat ng bagay na masasagupan natin, malampasan natin, sapagkat hindi niya tayo pababayaan. Mga kapatid, walang dahilan para tayo maduwag. Marami ang dahilan para tayo magpakatapang. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Pinatunayan na sa mga unang lingkod ng ating Panginoong Diyos yung pagtulong ng ating Panginoong Diyos. Naglakas loob po ako na sumamba. Ang dinalahan ko pong pagsamba, madaling araw po. So, gabi pa lang, naghahanda na ako. Gumayak ako habang papalapit yung oras. 3:00, sinimulan ko pong buksan yung pintuan, unti-unti. Kasi naingay po eh. Around 4:30 or 4:20, mga ganun po. Nakalabas na po ako ng pinto. Meron pa po kaming gate. Mas maingay na naman po. Napakasarap po sa pakiramdam na yung ginawa ko pong mga paghahanda, yung mga ginawa kong pagpupuyat, yung mga sakripisyo para lang makasamba. Lahat po yun eh. Mapapawi po pag nandun ka na sa kapilya. Parang ang sarap-sarap po sa pakiramdam. Na sa wakas nandito na ako sa kapilya. Ganun po. Yung pag-uwi ko po, gising na sila, syempre. Doon na po talagang nakita po nila. Kasi ako po, hindi naman po talaga ako nagpapalda noon. Kaya nagulat sila. Oh, bakit nakaganyan ka? Saan ka nagpunta? Sinabi ko po yung totoo na sumamba po. Tapos doon, parang naging second warning po sa akin yun na sa tingin mo ba, hindi kami seryoso sa sinabi namin na kapag ipinagpatuloy mo yan, kaya ka naming isakripisyo, kaya naming hindi ka napag-aralin, ganun po. Bagaman hinahadlangan po ako ng aking mga magulang, inisip ko na lang po noon na hindi pa nila alam kung ano yung aral, hindi pa nila nauunawaan sa ngayon. Hindi ako dapat magdamdam, hindi ako dapat magalit sa kanila, kundi dapat isipin ko lang na balang araw mauunawaan din nila. Just tinang nagtakda na sila po yung mga maging magulang ko, kaya hindi ko po inisip na mga masasama silang tao. January 31 po, 2015, tinulot na po ng Panginoong Diyos na tuluyan akong mabautismahan po sa loob ng iglesia. Sa wakas, gagawa ko na rin talaga yung mga tamang paraan ng paglilingkod. Sobrang sarap po sa pakiramdam na itinulot po ng Panginoong Diyos na marating ko po yung araw na yun. Kaya nga dapat matapang tayo sa pagsunod sa mga aral at utos ng ating Panginoong Diyos. Ang ating karuwagan dapat nandoon sa paglabag. Hindi tayo dapat maging manlalabag. Kailangan masunurin para nang sa ganun, bigyan tayo ng Diyos ng pagtatagumpay sa lahat ng ating ginagawa. Kaya may problema ka sa hanap buhay. May problema ka sa kikitain mo sa araw-araw ng iyong buhay. Nagkakaroon kayo ng suliranin sa inyong sambahayan. Merong matinding pagsubok na dumarating sa inyong tahanan.
kailangan masunurin. Pagka tayo masunurin, lahat ng yan, mapagtatagumpayan po ng bawat isa sa atin. Kaya tingnan ninyo, pagsamba, pagka yun ay isinakatuparan natin, matapang tayo sa lahat ng bagay na ating nasasagupa. Kasi sa pagsamba, anong ating nararanasan dito? Yung kapangyarihan. Ano ba yung kapangyarihan, mga kapatid? Yan ang nagpapalakas sa atin, di ba? Yan ang nagpapatapang sa atin. Kasi talagang iba na ang sitwasyon ng mundo na ating kinalalagyan ngayon. Hindi na po pangkaraniwan ang mga masasagupan natin. Pero para tayo makalampas sa lahat ng yan, kinakailangan natin ng katapangan. Kinakailangan natin ng pananampalataya. Kinakailangan natin ng katatagan sa ating paglilingkod na ito. Mga kapatid, hindi tayo lugi, hindi tayo kawawa, sapagkat ang naghihintay sa atin yung dakilang gantimpala na inilalaan ng Diyos para sa atin. Yan nga po ang kaligtasan sa araw ng paghukom. Lumuwas na po ako dito sa Maynila dahil malapit na pong magsimula yung klase po namin kasi that time po magpa-first year college po ako. Dito po sa Sampaloc, yung boarding house. Year 2016 po, April, sa PE class po namin sa school, na aksidente po ako. Karoon ako ng tear sa ligament sa tuhod. Kailangan talaga ng surgery. Noong mga panahong yun po, merong aktibidad sa lokal na Pasugo Drive. Kaya meron po mga dumalaw na kapatid noon, nagdala po sila ng mga pasugo. Sabi nila, Bunso, kung gusto mo, sasamahan ka namin dito, magpapasugo drive din tayo, maging bahagi din tayo ng aktibidad. Since hindi pa naman po ako na ooperahan noon, kaya ko pa naman pong mamahagi. Hanggang sa merong pong kapatid na nag-post po sa social media na ito po si kapatid na Shane sa lokal ng Sampaloc. Tapos, nalaman din po ng mga taga sa amin sa probinsya. May mga nagsabi po sa mga magulang ko na yun po yung naging paraan para malaman po ng mga magulang ko na tuluyan na nga po akong umanib sa Iglesia ni Cristo. Since nalaman po ng parents ko, ang pasya po nila nung mga panahong ngayon ay umuwi ka na dito sa Isabela. Hindi ka na talaga mag-aaral, ganun po. Unang reaction ko po, hindi po option sa akin na i-give up ko yung pagiging Iglesia ni Cristo ko. Yun po yung ginawa ko na nagtakda po ako ng pansariling panata ko na hindi po ako mahadlangan kahit anong mangyari. Pinagpanata ko na rin po noon pa man na balang araw sana maunawaan din po nila. At kung luloobin po ng Panginoong Diyos, ay itulot niya na maging kaanib din sila sa loob ng Iglesia ni Cristo at makasama ko po sila sa mga paglilingkod. Dumating nga po yung panahon na ooperahan na ako. Hindi ko din naman po ine-expect, pero talagang pumunta po sila para alagaan ako ng mga panahong iyon. Iniwan din po nila yung mga trabaho po nila. Isinakripisyo din po nila yun para alagaan ako. Kaya doon ko naramdaman, hindi bigo yung mga panalangin ko na mawala yung pag-ibig sa akin ng mga magulang ko. Unti-unti nagsimula na bukas na po ako sa kanila na iglesia na po talaga ako. Tapos unti-unti na rin po nilang natanggap. Isang hindi ko makakalimutang pagkakataon, November 2017, inalok po ako ng papa ko na, halika na, ihahatid kita. Parang isa na namang tanda po yun na hindi talaga nabibigay yung panata ko. Kaya mas lalong lumakas po yung loob ko na kapag po may mga aktibidad, doon na po nagsisimula na po ako na mag-anyaya sa kanila. Hanggang 2019 po, nakumbinsi ko po yung mama ko na magsuri po sa loob ng iglesia. Awa ng Diyos, natapos niya po yung doktrina. Sinusubok na po siya. Bilang isang anak po, masasabi ko po na yung pagmamahal ko sa mga magulang ko po, hindi ko masusukat. Sila po yung mga naging pangunahing pagsubok para sa akin sa pag-anib ko sa iglesia.
Pero ang totoo, mas lalo pong nag-alab yung pag-ibig ko sa kanila kasi laging isinusuko ko po sila sa Panginoong Diyos. Kung paano yung ginawa nilang mga paghahadlak. Yun yung sa tingin nila na paraan para mapabuti ako. Kaya nila lang nagawa yun. Dahil mahal na mahal po nila ako bilang anak. Hindi po mawawaglit sa mga pagpapanata ko na balang araw, maunawaan din po nila lahat kung bakit ko to ginawa. At maramdaman din po nila yung pag-ibig ng Panginoong Diyos na nararamdaman ko ngayon sa tuwing lumalapit po ako sa Ama. Bilang isang Iglesia ni Cristo po, napakalaking bagay po na maalala ng Ka Eduardo ang lokal po ng Sampaloc. Isa po talaga sa kinasasabikan po ng mga kapatid ay ang mga pagtanggap ng aral na mula sa Diyos na nakukuha po sa mga ganitong pagkakataon gaya ng pagsamba. At ang mapangasiwaan po ng tagapamahalang pangkahalatan na sila po mismo ang magtuturo ng mga aral at kalooban ng Diyos ay talagang nagpapalakas po ng pananampalataya ng mga kapatid. Kaya kahit anong mangyari po, hindi ko po iiwan ang aking pananampalataya. Sapagkat iwan man po ako ng mga taong mahal ko, iwan man ako ng lahat ng mga tao, kung kasama ko naman po ang Diyos, dapat maging malakas tayo, malakas ang loob, maging matapang, hindi niya po pababayaan ang kanyang mga lingkod po.